Miggy, palabas mo na itong order. Nababara na yung counter. Yes, chef. Tsaka, pa-bill out na rin ba yung nasa table 7? Mukha, chef. Bakit po? Iabot mo naman sa kanya tong dessert. Sabihin mo, libre na. Libre? Mukhang may dahilan yun ah. Kursunada mo ba, chef? Hindi, mukha kasi siyang malungkot. Ay, ganyan pala ang soft side ng head chef namin. Sige, chef. Ako nang bahala. Good evening po, ma'am. Sana po nagustuhan yung pagkain. Oo. Salamat. Pinapaabot po pala ng head chef namin. Libre na raw po. Mukha raw po kasing medyo mabigat ang araw niyo. Ay, ang thoughtful naman. Pakisabi na lang po, thank you. I really appreciate it. Opo, at ito na rin po ang bill niyo. Okay lang ba kung card? Walang problema po. Babalik lang ako. Kukunin ko po ang POS machine. Chef, thank you daw. Mukhang gumana ang mood. Talaga? Oh, gusto mo, chef? Ikaw na ang mag-receive ng bayad? Ikaw na. May kusina na ako. Sayang. Parang kanina lang. Lungkot na lungkot. Ngayon, may ngiti na. Buti naman. Sure ka ah? Naghihintay na siya. Oo na, dalian mo na. Dear love, ako si Aaron. Isa akong head chef sa isang restaurant. Matagal ko na rin ginagawa ang isang simpleng bagay. Ang magbigay ng libreng dessert sa mga customer na nakikita kong may dinadalang lungkot. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Siguro dahil naniniwala ako sa kasabihang pay it forward. O baka dahil may kakaibang satisfaction sa pakiramdam na kahit saglit, may napapagaan kang bigat na hindi mo naman kailangang malaman ang pinanggagalingan. Hindi ako umaasa. Hindi ko rin inaasahan na iiwan niya ang pangalan at numero niya. Pia. Aaminin ko, ganda siya. Pero noong mga oras na yun, parang kabaligtaran ng ganda niya ang itsura ng mundo sa mga mata niya. May lungkot siyang dala. Hindi yung umiiyak, kundi yung tahimik na bumibigat sa dibdib. Kaya, tinawagan ko ang numerong iniwan niya. Hindi dahil may inaasahan ako, hindi dahil may balak ako. Gusto ko lang naman malaman kung kumusta siya. Hindi naman kaya prank lang to. Hello? Sino to? Hello. Si Aaron to, yung head chef sa restaurant kung saan ka kumain. Naisip ko lang tawagan yung number na iniwan mo. Oh, hi! Salamat nga pala sa dessert kanina. Honestly, gumaan ang pakiramdam ko nung natanggap ko yon. Talagang na-appreciate ko. Wala yun. Palagi ko lang talagang ginagawa yun sa mga customer namin na parang may pinagdaraanan. By the way, kamusta ka naman? Okay lang naman. Wala rin akong choice, kundi ituloy lang ang buhay. Kung okay lang malaman, ano ba talaga yung pinagdaraanan mo? Mukhang grabe kasi kanina yung itsura mo. Parang ang bigat ng dala. Nakipag-break kasi sa akin yung boyfriend ko. Hindi ko alam na red flag pala siya sa mga bagay na nalaman niya. Kaya, naghiwalay kami. Kaya nung natanggap ko yung dessert, sobrang gumaan talaga. Parang may kasama akong humarap sa lahat. Buti naman. Oo nga pala, kung hindi ka busy bukas, baka gusto mong dumaan ulit sa restaurant namin. Libre ko na. Ay, hindi na. Nakakahiya naman. Ay, sus! Ako na bahala. Head chef naman ako. At may maliit na event sa restaurant bukas. Kung makakapunta ka, mas masaya. Para mas lalong gumaan yung dinadala mo. Titingnan ko. Okay, sige. Ingat ka sa biyahe pa uwi. Ikaw din. At salamat ulit sa dessert mo kanina. Akala ko, hindi totoo ang number na iniwan ni Pia. Pero laking tuwa ako nang marinig ko ang boses niya. Malinaw. Totoo. At may lambing na hindi ko inaasahan.
Hindi ko rin inakala na sa isang simpleng panghimagas ay pwedeng magdala ng gaan sa dinadala ng iba. Parang isang sandaling pahinga mula sa bigat ng mundo. Isang munting patunay na may mga tao pa rin na handang makinig. Kaya niyaya ko ulit si Pia sa restaurant namin para mas makilala siya. Para mas maunawaan ang pinagdaraanan niya. At aaminin ko, curious din talaga ako kung sino si Pia kapag wala nang dinadala na problema. At oo, kahit pangungutya ang maririnig ko mula sa mga katrabaho ko, totoo ang sinasabi nila. Nabighani ako sa puso niya. Salamat nga pala, Aaron. Oh, para sa naman yan. Sa lahat. Sa palagi mong pagsama sa akin. Kung alam mo lang kung gaano ka nakakatulong sa akin, siguro, siningil mo na to bilang utang na loob. Ay, naku, wala yun. Sabi ko nga sa'yo, lahat tayo may pinagdaraanan. Kaya walang masamang maging mabuti sa iba. Tsaka masaya rin naman akong kasama ka, Pia. Ang totoo, gusto talaga kita. Aaron? Pero huwag kang mag-alala ha. Hindi kita gustong biglain pero yun kasi yung totoo. Unang kita ko pa lang sa'yo, nabighani na ako. Mas lalo akong na-curious dahil gusto kong makita ang mga ngiti sa labi mo. Aaron, hindi ko maipapangako na maibabalik ko sa yung nararamdaman mo. Alam mo naman siguro, may problema pa akong hinaharap. Kaya wala pa akong oras sa mga ganitong bagay. Naiintindihan ko naman, Pia. Kaya nga, kahit alam kong malabo, mas pinili kong umamin. Hindi para ibalik mo sa akin yung sinabi ko. Basta, malaman mo lang. Sa totoo niyan, excuse me. Hello? Ate, si Tintin. Ha? Ano nangyari kay Tintin? Nandito kami sa emergency room, ate. Mas mabuti kung pupunta ka dito. Pia, kumusta? Okay lang ba yung kapatid mo? Stable na raw ang lagay niya. Pero Aaron, hindi ko kapatid si Tintin. Kaano-ano mo Anak ko siya. Ganun ba? Kaya hindi ko kayang ibalik sa yung pag-amin mo kanina. Si Tintin din ang dahilan kung bakit ako iniwan ng ex ko. Kung bakit mo ako nakitang malungkot sa restaurant niyo. Pero, bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Kasi alam ko, Aaron, lalayo ka rin kapag nalaman mong may anak na ako. Ngayon ko lang ulit naramdaman na may kasama akong humarap sa bigat ng pagiging ina. Ayaw kitang mawala, Aaron. Kaya pinili kong manahimik. Ganun ba kababa ang tingin mo sa akin? Na kapag nalaman kong may anak ka, iiwan na lang kita agad? Hindi naman sa ganun. Pero nung nakita ko sa mga mata mo kung gaano ka kaseryoso, nakonsensya ako. Ayokong isipin mong ginagamit lang kita para gumaan ang lahat. Bakit hindi mo na lang aminin na gusto mo rin ako? Pia, halata naman. Hinihintay lang kita. Kung iniisip mong iiwan kita dahil may anak ka, dahil kay Tintin, hindi. At yung sinabi mo na seryoso ako, oo, gusto kita. Pero sana maintindihan mo rin, Pia. Hindi nagtatapos ang buhay sa bigat ng problema. Aaron, hindi ko na alam ang gagawin ko. Unahin mo muna ang anak mo, Pia. Alagaan si Tintin. Yun ang pinakamahalaga ngayon. Mauna na ako. Hindi ko may kakaila. Nagulat ako nang malaman kong may anak na pala si Pia. I mean, sino ba naman ang hindi? Pero,
Hindi nito nabago ang pagtingin ko sa kanya. Hindi nabawasan ang paghanga ko. Hindi nag-iba ang respeto. Sa sitwasyong meron siya ngayon, mas malinaw ko pang naunawaan kung gaano siya katatag. Kung gaano kabigat ang pasaning araw-araw niyang binubuhat. Ng tahimik. Ng mag-isa. At kung may isang bagay man na gusto kong iparamdam sa kanya, iyon ay hindi siya nag-iisa. Hindi niya kailangang maging matapang palagi. Mas lalo kong gustong manatili sa tabi niya. Hindi bilang kapalit ng kung anumang nawala. Hindi bilang isang taong piniling magmahal. Magmahal ng buo, malinaw, at may paninindigan. Tao po. Sandali lang. Oh, Aaron. Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Tinulungan ako ni Miggy hanapin online. Tsaka, nagtanong-tanong lang ako. Ah, okay. Pero, bakit ka nandito? Ito, dessert. Ito yung binigay ko sa'yo sa resto noon. Gusto ko sanang humingi ng pasensya. Dahil iniwan na lang kita sa ospital kahit alam kong may pinagdaraanan ka. Wala yun. Naiintindihan ko naman kung ano man ang magiging desisyon mo. Marami na rin nagpakilala pero umalis din naman sila. Pia, nandito ako. Hindi lang para kumustahin ang anak mo. Hindi para umakyat ang ligaw. Alam ko. Hindi naging maganda para sa'yo ang resulta ng mga nakaraan mong desisyon. Pero, hayaan mo sanang iparamdam sa'yo na tanggap ko kung sino ka. Kasama na rin doon si Tintin. Aaron, Pia, huwag kang mag-alala. Alam ko na mas kailangan mong unahin si Tintin ngayon. Kaya, hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Kung ano man ang hinaharap mo ngayon, gusto kong malaman mo na nandito lang ako. Aaron, gusto ko rin sanang malaman mo. Gusto kita. Oo, naging duwag ako noon sa pag-amin. Pero nung dumating ka, naramdaman ko na may lalaking handa ulit akong tanggapin. Pero natatakot lang kasi ako. Para kay Tintin, ayokong maramdaman niya na may lalaking handa rin siyang tanggapin bilang ama. Pero iiwan lang din kami sa huli. Huwag kang mag-alala, Pia. Tanggap ko. Tanggap ko si Tintin ng buong buo. Salamat, Aaron. Dear love, mas pinili kong ipagpatuloy ang nararamdaman ko para kay Pia. Mas pinili kong manatiling sumuporta sa buhay niya sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan niya. Hindi dahil iyon ang kailangan niya, kundi dahil iyon ang gusto ko. Hindi man niya maibigay ng buo ang pagmamahal na inaasahan ko. Naiintindihan ko. Bilang taong handang maghintay, handang magmahal, at handang magsakripisyo para sa taong mahal niya. Mahal ko si Pia. Kung sino siya. Kung ano siya. At maging ang mga desisyong nagawa niya. Mga desisyong humubog sa kung sino siya ngayon. At sa mundong mabilis tumalikod, kapag nagiging komplikado ang lahat, pipiliin kong manatili. Hindi dahil perpekto siya, kundi dahil totoo ang nararamdaman ko.